Aray, ang sakit. Aray, ang sakit. Natamaan yung mata ko, guys. Aray. Transition pa more. So, what's up, guys? Kumusta kayo, guys? So, welcome again sa ating channel. So, for today's vlog, guys, wala tayong gagawin. So, wala tayong labas. So, maglalaba ako. So, kaya na pa ako pa ikot-ikot, labas-labas, guys, sa CR kasi nga kine-check ko yung washing kasi sira. Dalawa yung washing dito, guys. Ang isa sira, ang isa may gumagamit. Ngayon, kahapon naayos na. Tapos kaya na pag-check ko sa washing, dalawang washing, yung isa okay, umiikot. Tapos pagbalik ko kanina, guys, yung washing sira na naman, yung isa washing no! So baka hindi naman ako makapaglaban nito. So, ngayon, guys, ang dami ko nang, sorry. Ang dami ko nang labahin. Tingnan nyo, guys. Labahin yan. Ay. Ito pa. Yan. Ang dami ko nang labahin, guys. See? Gabundok na ang aking labahin. Ito, hindi to siya labahin. Ano yan? Towel. So, ito, guys. Ang dami ko nang labahin. So, yan, guys. So, check natin ulit, guys, kung okay na ba yung washing. So, check natin. So, shout out pala sa ating ano na mga pictures dyan. Tapos tayo. Okay na ba? Sarap ata to? Ganon din. Sira pa talaga to, te? Sira to, ganito? Ganyan pa rin yung E? Yung E. So sira pa rin? Oo. Ay, sira pa rin. So sira pa rin siya, guys. Yung E nakalagay. So, guys, tapos na yung sa isa. Tapos na yung labahin sa isa. So, lalaba tayo. Baka maunahan pa tayo doon. So, dalihan natin. Aray, paano to? Yan. Paano to? So yun, guys, ganito talaga hirap pag nagpa-partition ka, guys. Kailangan mo mag-adjust pag nagpa-partition ka, diba? Shout out sa mga OFW dyan na nagpa-partition. Ito na tayo, guys. Ililipat natin yung ito. Kung kayo naman to, sorry, guys. So yun, guys, kumuha na ako ng sabon. So ilalagay ko ng ating labahin dito. So ilalagay ko na yung mga labahin dito sa washing machine. Yay! Oh. Guys, lalagay natin ating mga labahin dito para isang labalan. So yun, guys, maglalagay na ako ng sabon. Oops, wala na yung scoop ko. So magtansya-tansya na lang tayo, guys. Yan, kanin. Kanin, guys. Synthetic. So, ayun, guys, tapos na akong nagsalang na ako ng labahin doon sa washing machine. So, isang oras yon. So, para di masayang yung ating isang oras, maglilinis tayo at saka magluluto ako ng biko. Magluluto ko ng biko. Sige lang. Pag di ako tamarin. So, maglinis muna tayo, guys, bago
magluto ng biko. Kung magluluto ng biko, kung hindi tatama rin. So, di ba? So, medyo makalat na yung kwarto. So, let's clean. Okay? Ganito talaga yan guys pag once na konti or ayan palit yung space saka madaming gamit, so talaga may iwasan na ano mo na tambak-tambak, pero okay lang, laban pa rin. Laban pa rin. So ayun guys, kasi wala tayong gatas na coconut milk, so bababa tayo, pupunta tayo ng Almaya para bumili ng milk, ng coconut milk. So ito guys, nakasaing na yung ating rice. So baba tayo guys, bibili tayo ng coconut milk. Samahan niyo ako guys. Punta tayo ng Almaya guys. Yan. So guys, bibili na tayo ng coconut milk. Yung mura lang na coconut milk guys. So mura lang guys. Ito 4.95. Yan. Dalawa nito guys siguro. Yan, dalawa niyan para mas masarap. Guys, so ito yung binili natin guys kasi mura lang. So yan, isa tayo. So yun guys, nakabili na tayo. So pabalik na tayo guys. A few moments later. So yun guys, nagpainit na tayo ng kawali. Saka iyan na natin itong ating gata. Ang ating gata. Yan. Guys, luto ng ating biko. Yan, naglagay na ako dito guys. Yan. Yan, saktong-sakto. Sarap. Yan, pwede pa. Tsaka may sobra akong latik guys. So gagawin ko tong latik. So mamaya i-ano ko to. Tapos para toppings. So yun. So maglalagay ako dito guys. Nagpanimago. Ayan na guys yung ating biko. Mainit-init pa guys. Yan. Wow! Tapos na. Biko natin guys. Yan, yummy. Yan natin biko. Tsaka pala guys, may bawas na to. May bawas na siya kasi nagbigay ako ng biko sa kasamaan dito sa bahay. So sharing is caring. Sharing is good guys. So ngayon nagsasampay na ako ng damit kasi tapos na yung nilaban kong damit kanina. So magsasampay na tayo guys. A few moments later. Ay, sukarap. Ay, tingin ka dito. So, kamusta yung ano natin, yung biko na niluto ko? Sarap. Ha? Ang masarap. Wow! Ano? Ano? Ano masabi? Ano? Sabihin mo. Yeah. Yeah. The caramel itself, I can taste it. It's just balance and the sweetness. It's really amazing. Wow. Yes. And the rice is very soft. Natural kasi malagkit yan. Ay, malagkit pala. So, approve
So it's approved. 100%. Okay. Yep. So yun guys, tapos na ang ating luto. Luto. So yun guys, maraming salamat. So natapos na din yung lutong Biko. Tsaka naglaban na din ako guys. So naging productive tayo ngayong araw na to. So kung nagustuhan nyo yung ating channel, sa hindi pa nagka-subscribe dyan at saka bago pa lang sa ating channel, welcome kayo sa ating channel. And then yun. So see you in my next vlog. So maraming salamat. Don't forget to subscribe, comment, and share, and like. Yes, bye-bye. Bye-bye.